Tidak siya mukha nga makasusong. Okay, ayaw talaga. Gusto mo dito yung tahanak tugtim-timplan. Nay. Alan ah. Ibusong. Magwaya. Magwaya. Uy. Ang video na ka ni. Ngaan ka na. Saan? Nabsagkan? Gusto ka man? Didi ka. Ni. Nga, agsusukan ta damang tigtungan gatas mo. Amalan mo. Nung magsusunti inana, Mariata. Awan, ano makakadidi nga Wala kasko. talaga. At dito namin i-duksol ko ti side dito. Kasi talata. Talaga na. Garing mo na dito may doktor ka. Kuamat lang ka na dito.